Nagmistulang malawak na ilog ang sakahang ito sa barangay Bagungbong, Minalabak, Camarines Sur nang manalasa ang bagyong Christine sa Bicol. Sa kuha ng cellphone video ng isang netizen, makikita na tuluyan ng nilamon ng baha ang mga kabahayan. Pangamba at matinding takot naman ang idinulot nito sa 5 pamilya na natrap sa bubong ng isang bahay. May dumadaan naman pong bangkang di motor. Doon ho kami nagpapabili ng tubig. Pero nung naubusan ho kami ng tubig, may parting may mataas po na makakapagpalak pa sa puso. Ano po kami ng tubig sa puso, yun pinakuluan na lang po namin. Sobrang hirap po eh. Upang tugunan ang pangangailangan ng pamilya, pinuntahan ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ang 5 pamilyang nananawagan ng tulong upang sila'y hatiran ng relief goods. Nang marating namin ang barangay Bagungbong, makikita mo pa rin ang takot sa mga residente dahil sa kanilang dinanas. Ang mag-asawang sina Edison at Wilma, hindi rin lubos maisip ang pinsalang iniwan sa kanila ng bagyo. Sa pagtatanim at pangingisda, kumukuha ng pangsuporta sa pang-araw-araw na pangangailangan si Edison para sa kanyang pamilya. Ngunit ang kanyang hanap buhay ay pininsala rin ng bagyong Christine. Grabe po yung tubig po dito. Kaya diyan na lang po kami sa bubong. Dahil dito, grabe po yung tubig. Kahit paghanap buhay, wala. Laking kawalan din sa kanila ang pagkakasira ng kanilang mga pananim dahil sa bagyo. Lahat na po yung pananim namin nasira. Ano yung mga pananim niyo po, Tata? Marami po sana dito yung pananim namin, kaso nasira yung naubos talaga yung kaya nagbili na lang ko ng mga similya. Mabunga sana po yung mga upo dito, yun din po yung inaano namin. Talagang nakaangklak kayo, Tatay, sa pagsasaka po, Pagsasaka, ayun po yung tapos pangingisda. So gaano kahirap yung, Tatay, na imbis na may mapapakinabangan na po kayo, tinangay pa ng bagyo? Mahirap po talaga. Kaso wala mo po tayong mga gawa. Pa-unti-unti po, ganito, unti-unti magtanim. Bilang isang padre de pamilya, positibo siyang makakabangon muli mula sa pagkalugmok dulot ng sakuna. Sa kanilang paunti-unting pagbangon, malaking tulong sa pamilya ang relief goods mula sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa katunayan, walang ulam ang pamilya nang datna namin sila sa kanilang tahanan. Ang aming dalang relief goods ang kanilang inulam, kung saan maging ang mantikang ginamit sa pagluluto ay kinailangan pang utangin sa tindahan. Kaya naman nagmistulang maagang pamasko para sa pamilya ang dala naming relief goods na labis naman nilang pinagpapasalamat. Salamat na may relief kayo. Mayroon ng ulam. Pero talaga, nakita mo naman, wala po talaga. Kaya salamat. May mauulam na. Salamat na sa tulong po. Laking bagay na po yun sa amin. Kasi gantong panahon na to, mahirap maghanap ng trabaho. Simula pa, ganito pa yung sitwasyon ko. Kahit mag-apply ka, hindi ka naman kasi may PWD. Kaya malaking tulong po yun sa amin, sa pamilya namin. Habang ang kasama nila Edison na natrap na si Giovanni ay hindi rin makalimutan ang kanilang dinanas. Mabuti nga po nakapagawa na po kami ng taas. Kasi kung wala ito, lahat po kami maaanuhan. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Natatakot po kasi first time namin yung maranasan. Lalo na po ako, ilang araw kami dyan nasa taas. Diyan kami nagluluto, diyan kami nagsisiksikan. Hanggang dito po yung tubig. Yung iba pong lugar, lampas taon na po sa mga mababang lugar.
Tinuro rin niya sa amin ang ikalawang palapag ng kanilang bahay na nagsilbi nilang tulugan. Dito kami natutulog. Inano lang to. Ginawa na lang to ng para ng asawa ko para magkasya kami. Yung iba dyan, yung iba doon. Pero dito ma'am, hindi na to inabot ng tubig. Ay, hindi na po. Safe na po kami dito. Ilan po kayo katao dito na nagstay nung kasagsagan ng bagyo? Ilan ito? 13 bata ata yun, tas 12 kaming adult. Pag umakyat nga po ako dito, parang natutruma pa rin ako na dito kami naglalakad-lakad. Yan ang nilalakad-lakadan namin nung baha pa. Grabe. Habang sina Jaymar, Sonia, Maria Teresa ay isang bangungot kung kanilang ituring ang nangyaring pananalasa ng Bagyong Christine. Lalim ng tubig hanggang dito. Ayos mo yung bahay tapos pigpatong-patong nito. Tapos mataas na. Mahirap pag taas. Gaano kabigat po sa pakiramdam ng mga panahon na yun? Kinakabahan Di ko masabi. Anong tatayong sitwasyon nung pagtaas ng tubig po dito? Biglaan lang ng pagtaas. Biglang taas. Ano na yung nararamdaman nyo that time na nakikita nyo? Natatakot at kung tumaas pa. Sobrang takot ka ba? Basa kami hanggang umaga. Dahil malakas ang agos ng tubig. Malalim ang tubig. Dati di naman dito inaabot. Ngayon lang. Yung bagyo, yung bahay namin, nag-wash out yun kasi malalim na dito. Sa loob, ganyan din ang tubig. Tapos dun sa labas, talagang yun sa amin yung tubig. Lagpas tao na Lagpas ng tao. Takot na ako kasi yung bahay namin, nag-wash out na yun. Nag-wash out na yung gilid na yun. Kasi yung agos ng tubig talagang yan. Parang nag-ano dito sa loob namin. Mahampas po. Oo, mahampas. Kaya natakot na kami. Talagang mahirap eh. yung palay na na sana, nag-wash out pa. Wala nang nakuha. Hanggang dito mga tubig ng baha. Hanggang dito po. Taas po to, pinatungan lang po hanggang dito. Bigla naman siyang tumaas doon. Ito po mamanggang tubig. Yan, ginawa ng pipito na, yan ang ginawa ng asawa ko. Tapos yan mamang linibil naman sa tubig. Okay. Para pag nagtubig uli, ma'am, yung anak ko, dyan na nakaano. Ano yung nararamdaman nyo, nanay, nung kasagsagang nanalalasa yung Bagyong Christine po Ang dito? ko lang, ma'am, nananalangin lang na wag mag-ano yung hangin dahil baka tumuklap yung bubong namin. Malaking tulong na kanilang itinuturing ang bitbit naming relief goods. Salamat si Congressman Saldi ko sa tabang ng ganito tabang ng Ako Bicol. Aking pasasalamat ka po sa Ako Bicol tabang ora mismo Saldi ko. Marami pong salamat sa inyo. Ang makapagbigay tulong sa ating mga kababayang Bicolano ang pangunahing layunin ng programang Ako Bicol tabang ora mismo. Alinsunod ito sa kagustuhan ni Congressman Saldico na maibsan ang hirap at pasaning dinadala ng mga Bicolano. Patuloy ang Ako Bicol tabang ora mismo ni Kong Saldi sa pag-agapay sa ating mga kababayan upang sila'y muling makabangon sa pagkalugmok na iniwan ng mga nagdaang sakuna.